Kaya kitang kita wala. So itong ang itlog na to eh nasa 8 days na. Kaya wala oh. Welcome back mga kalapatids. Update ko kayo dito nga sa mga tinuturuan ko mga inakay. So hanggang ngayon nga nakabartolina to mga young birds ko. Meron lang akong dalawang pinapalabas. Yung ang bagong tinuturuan. Mamaya papalabasin ko sila sa viewing. Pero yung dalawa dito sa landing board. Time check 9:53 AM. So ito nga yung papalabasin natin sa landing board. So hindi pa masyadong pumipitik to. Tsaka mas bata ito. Ito yung kapatid niya. Dalawa nga silang nilalagay ko sa landing board. Tapos itong mga may edad ay sa viewing. 2 weeks nga sila dito sa viewing. Pinapalinaw ko yung mata nila. Ayan o, lumilinaw na. So dapat mas malinaw pa pagkapapakawalan na sila. Tapos may bagsak na yung ano nila, primary feather. So sa ganitong paraan, medyo mas magulang yung ibon. Malaki yung chance na makauwi o makabalik sa loob natin pagka nawala sila. O kapag pumitik na sila. Kesa doon sa mga inakay na pumitik na sobrang bata. So maliit yung chance na makakauwi sila kasi nga malabo pa yung mga mata nila. Hindi katulad ng mga ganito, yung lumilinaw na yung mga mata nila. So na-observa ko nga yung mga ganito kapag nawawala ay nakakauwi sila pagdating ng 3 araw o kahit 1 linggo nakakauwi sila. So ito nga isa yun na kaya may balahibo pandilaw. So dalawa lang to natuturo ako sa landing board ngayon. Yeah, medyo maiksi pa nga yung ano nila. Yung gantong edad ay hindi pa masyadong nag-attempt lumipad. Kaya dito ko pa ito ilalagay sa landing board. So dito ko na padadaanin. Doon ko na nga siya pinadaan sa trapdoor. Ayan, dalawa na sila. Ayun, nasa labas. So, mga ilang araw pa, ikukulong ko na rin to kasi nga humahaba na yung mga pakpak nila. Malapit na rin itong pumitik. Ito naman, ibubugawin natin doon sa kabila. Para lumabas doon sa viewing. Ayan, pinalabas natin sila sa viewing. Hanggang tanghali nga sila dyan. Ayan, nasara natin itong pinto para hindi sila agad makapasok dito. Diyan lang sila sa labas. So ayan na nga yung dalawang magkapatid. Yung pinalabas ko dito nga sa, sa landing board. So nakakatulong nga na may kalapati dito sa loob ng viewing kapag magpapakawala kayo sa labas. Kasi kapag meron silang nakikitang kapwa kalapati eh, hindi sila aalis. Dadapo lang sila dyan. O hindi sila maligalig kapag may nakikita silang kapwa nila kalapati. Hindi sila naglililipad. Ayan nga, nagbilad na sa araw yung mga inakay natin. So itong dalawa nga na to, ito yung pinakabata, kaya ito yung pinapalabas ko. Mga ilang araw pa, eh, ikukulong ko na rin tong dalawa na to kapag nakita kong pumipitik-pitik na. Ibabartolina ko na rin sila. So hindi ko na nga hihintayin na rumonda pa kasi baka mangyari. Nahuli ni paring Randy Reyes. Abot nga ng taytay. Yung isang ibon ko na young bird, buti na lang siyang nakahuli. At naisoli sa akin yung ibon. Swerte nga, pagkakakampi ang nakakahuli, pero pagka hindi mo kilala, hindi na sa isusuli ang mga ibon, lalo na kapag nakadouble ban ng PHA. Bihira, nagsusuli ng mga young bird. So habang nakaviewing nga ito mga inakay ko, at itong dalawang pinalabas ko, eh, punta muna tayo sa mga breeder. So, ito nga si Bato-Bato ay mukhang mag-iitlog na ulit kasi bumaba na yung inakay nila. Ayan. So, ito naman Pansy ay clear egg. Inilip ko nga ulit kanina yung itlog nila, clear egg. Shout out kay JJ Biggs sa kulam. Nakakaya naman oh. Pinigil daw ng mic. Mic daw ako. Mic daw ako. Hindi daw maganda yung ano ko. Ay, tinulong ko. Pinipintasan yung ano, yung mga video ko. JJ Biggs sa kulam. Isilipin natin yung itlog nito mga kalapatids. Dahil nga ano, itong pansin na to ay nauna pang mga itlog dito sa mga breeder ko. Hindi na palian. Wala nga similya sa tingin ko. Isang paraan para makita natin kung may similya o wala. Mga itlog ng mga alaga natin. Kaya kitang kita wala. So ito ang itlog na to eh nasa 8 days na. Kaya wala oh. So wala rin. Ayan oh. So clear egg. Itong dalawang pansy. So tatapon na natin. Clear egg. So, hintayin ulit natin yung pangalawang itlog nila. Sana meron na. Baka naninibago. Kaya walang similya. Ano mo nang papulihan yan? Hindi. Oo. Wala nang similya yan. May gusto dyan. Wala similya yan. Wala similya ako. Inumin mo na lang. Bibi ako dyan, tapataan nyo. Inumin mo para luwakas ka. Wala luwakas. Bigyan ako sa kalam. Nandito nga ako ngayon sa breederan. Ayan, may mga itlog na yung mga breeder ko. Halos lahat, meron na. Ayan, mga nagdilimlim. Sisilipin natin kung may similya. So, ito nga yung isang ano, madaling paraan ng pagsilip ng itlog. Meron kayong cellphone, tapos meron siyang flashlight. Ayan, open nyo yung ilaw. Ayan, may similya, oh, kitang kita, oh. Hindi katulad nung ano, itlog nung pansi. Walang ugat, ano? Ayan, may mga ugat, oh. Ibig sabihin, ano yan, may similya yan. Kaya namumula. Ito pa yung isa. Ito, mas bata to kasi hindi pa masyado makapal yung ugat. So, ito yung pangalawang itlog. Pero yan, oh, kitang-kita, buhay na. Ito naman ang pangalawang paraan ng pagsilip ng itlog. Kung wala kayong cellphone na may flashlight, pwede yung mismong ilaw. Isilipin natin sa ilaw. Ayan, oh. Ayan, nakikita din, oh. Oh. Ganyan ang pagsilip ng itlog. So, madadapa pa. Pinatidyo ko na pa tayo. So, pag magbabalik nga kayo ng itlog, eh, wag pa ganito. Kasi nga baka matuka nung ano, nung breeder. Minsan nanunuka yung breeder natin. Pagbalik natin na ganyan, baka matuka dito, mabubutas yung itlog. Dapat laging nakaprotekta yung kamay natin pag ibabalik natin yung itlog. Ayan o. Ayan o, katulad yan o, nanunuka o. Ganyan ang pagbabalik ng itlog. Minsan nababasagan tayo ng itlog. Ito mukhang itlog. Bigyan ako sa kalam. So dito nga sa ating mga breeder ay lagi na tayo nagbibigay ng malunggay. So mataas nga sa calcium yung malunggay. So kinakargahan natin sila ng mga calcium. Kasi nga para pag nagpisa sila, eh marami silang pigeon milk na isusubo sa kanilang mga inakay. Kasi ito pa yung mga minerals na binibigay ko. Tapos yan, pink minerals. Tapos Taiwan soil, pwede rin. Yan nga yung mga nakakatulong para lalong dumami ang pigeon milk ng ating mga breeder. So ito na nga yung panlaban ko na blue bar sa summer race. Binigyan ko siya ng asawa. Ana, magkasundo sila. Ayan, medyo tinutuka pa siya. So isang araw, pares na to tingin ko. Sana makatulong to sa kanyang pag-uwi sa karera. Maging motivation niya yung kanyang asawa. Kaya ako nga siya binigyan ng asawa dahil nga nung huling training niya ay napakabagal niyang umuwi. Yun dapat na training na isang oras ay kinuha niya ng 2 oras. Sana makatulong to para bumili siya umuwi. Ito nga mga ginagawa ko ngayon ay experiment lang. Tinitingnan ko kung ano yung magandang sistema na pwede pang idagdag sa mga dati kong sistema. Sa ngayon nga ay pakipot pa itong babae, ayaw pa yan pumares. Pero yung lalaki ay pares na pares na. Yun, sumampa sa pugad. Tumambay na nga sa paso itong blue bar na panglaban ko sa summer race. Maganda sinyalis yan. Ibig sabihin malapit na siyang pumares. So yun, medyo naghahanap na nga ng pugaran yung lalaki kapag gumaganyan. Sinyalis na yan, napapares na sila. Parang nagkakahil. So yung dalawa ko, steady nga na sila doon sa ibabaw ng viewing. Kaya nga sila nandyan palagi kasi nga nakikita nila yung mga ibon o yung mga kasama nila sa loob ng viewing. Pero kung wala nakikita ang kalapati yan diyan sa viewing, eh kung saan saan dadapo yan dalawa na yan. So magandang sinyalis yan pagka nagtuturo kayo na steady lang yung mga inakay nyo at tumatanaw-tanaw lang sa mga paligid. Hindi sila nag-a-attempt na lumipad o pumitik. Mas maganda din na lagi natin lilinisin yung mga flooring ng viewing natin. Huwag nating hayaan na madumi para hindi magkakanker ang ating mga young bird. Lagi nating kakayasan ng dumi para iwas lagi tayo sa sakit. Madalas nga na sakit na nakukuha sa ganyan yung palagi madumi. Ang tapakan eh yung kanker kasi nga natutukan nila yung sarili nilang mga dumi. Maganda nga na magpapalabas kayo eh tirek na tirek yung araw. Wala silang ganang lumipad kapag mainit. Time check 10:42 AM. Ayan, nandiyan lang sila, ayan. Tanaw-tanaw sa paligid. So yun, yung lalaki naman na pumalit sa pugaran o dito sa paso. So sa linggo natin malalaman ang resulta kung bibilis nga ang uwi nitong hen na to. So mga kalapatids, dinalaw tayo ni Boss Russell Baldago. Yun o. Shoutout sa boss ko, si Sir John Alegre. Yun, bagong player ng PHA para sa maglalaw. Tsaka sa airpot ko kay Ruelio Baldago, shoutout pa. Sa mga utol ko na naglalaro din, maglalaro din daw sila eh. Sabi ng onan, good luck sa inyo Brian, kay Brian Baldago. So, shoutout boss John Alegre. So, abangan namin yung mga inilipad mo sa PHA. Good luck, good luck. Good luck. Good luck sa breeding mo, Boss John Alegre, at sa'yo, Boss Russell Baldago. Pinadala natin si Boss John Alegre ng Aling Kikas. Para kay Boss, bigay ni Boss Reggie. Yan. Sabi ko na eh, paparis na eh. Ayan, nagkukutuhan na, nahuli ko. May nasabi eh, sinishare saka lang. Maganda ng damit oh. Bulaklak eh. Oh, pakilike and share na rin at huwag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification bell button para lagi update sa aming mga video. Keep safe and God bless mga kasakalam. Ay mga ulit. Ah, kumari ka pa. Sinasadya mo yun eh. Sakalam mo yung binabanggit mo para ma-promote yung channel mo eh. Pakilike and share na rin at huwag nyo na rin kalimutan pindutin ang notification bell button para lagi update sa aming mga video. Keep safe and God bless mga kalapatid. Ingat! Ano yung YouTube channel mo? JJ Biggs, saka lang. Ayan. Salamat sa mga natapside. Ha? Tanggalin mo. Alin? Yung mas.